Bitaw, bitaw siya, Mark. Baby, see the butterfly calling. Listen to the birds that was sent to sing for me. Wow! Kapal na mukha mo! Buhay siya nga lang. So what's up guys? So naday meron diri sa Pasil. Oh, ano, bakit? Sa yung so nagsuroy-suroy may with asong kauban din. Kada mong cameraman is si Rinaldin din. Namin nakita ang chicks to. Sana all. Wow naman! Wow! Wow! Tulo sila ka buok telefon beso. Kapal na mukha mo! Nako giplanuan amo akong ilailaw ng isa kanang nakaitom. So try nato kung kaya. Kilala kong kaliskis mo, oy! Kaya lagi na. Sulit ko. Kaya mo yan. Hindi totoo yan. Kaya natin to. Kapal na mukha mo! Nahihiya siya, guys. Oh, ano, bakit? Nahihiya siya. Karon na guys ka okay kan. Plus dagat almost. Okay. Nang pan namagay ka na saktong panahon ng kanang butag sa magulan sa Hindi totoo yan. Bola lang yan. A few moments later. Amoy lon. Kapal na mukha mo! Ano mo yung gata? Oh, ano, bakit? Di bitaw ko. Sada uli. Sana all. Hindi mo ngalan. Nabilis balay. Hindi mo malay mo ngalan. Nabilis. Kao ni kinataw. Kadiri ra ka? Oh, ano, bakit? Hindi totoo yan. Bola lang yan. Di ba na-icon ang karolan yung tignaoy? Nay. Na-icon ang karolan? Kami katong kadangan channel kami. Ay, kamo dahil na? Oh, ano, bakit? Ala. Kita na. Nakita din mo ala? Oo. Sana all. Diri ko kayo ka na. Di mo sa update no kay anak mo guna. Na may uyam so dapat natin siya mag-update. Wow naman! Wow! Wow! Bitaw siya, Mark. Baby, see the butterfly calling. Listen to the birds that was sent to sing for me. Wow! Kapal na mukha mo! Buhay siya nga lang. Charlene. Mamaw day Tagala no? Oh, ano, bakit? Charlene. Charlie. Yeah. Ibang mata. Pero pag-ukan ito? Upat ni pero ang usa na nagkasakit din na may gikuwang bagong akuan. May bagong gikuwang nga pana ka ng kauban na mo. Okay. Nakita din ka ano ng video ko di ay? Oo, pero hindi sa ako nasikot ka na, pero parang ay, pero maumay lagi mo. Oh. Kita tayo tayo di kan dengan Charlene. Ayaw, rin na pilido. Oh, di na pwede pilido eh. Pwede na island. So, pwede pa picture? Di pa picture. Brad, picture.